Morning guys, magpupunta tayo ngayon sa Monte Maria. Samahan nyo ko. Please subscribe and click the notification bell para pagka may video pa ako ay ma-notify kayo. Tara! Baba na tayo! Ah! Baba, bilis! Loh! Lubong! Akyat ulit! Akyat ng konti! Yan! Sige! Ah! Uy! Video! Baba! Bababa! Bababa! Baba! Uy, akyat ng konti. Akyat ng konti. Yan na. Akyat ng konti. Diretso. Diretso na naman. Oh, ayos itong papawis. Maganda itong exercise guys. Subukan nyo. Dali kayong papayat dito. Ito na naman. Akyat. Wala, mataas-taas to. Taas-taas. Kadiya. Kadiya. Sige. Sige. Kaya mo yan. Sige. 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 Ay, salamat. Grabe taas. Kailangan talaga malaking plato sa likod, maliit sa harap para magaang. Ngayon pababa, maliit naman, maliit naman sa likod. Ayan na, palusong yung palusong. Okay. May mga nagbabike dito, magtakrag na lang. Ewan, bakit naglakad? Taas. Pataas. Okay. Uy. Pagod na siya. Pagod na. Pagod na siya. Ang taas eh.
Bakit? Yung isa nagkakata lang. Ah, oh, ah, ah. Grabe taas dito. Bakit po ni Monte Maria? Ah, oh, sumusunod. Likod. Ah, muling. Taas. Uh. Galing na kay Ron? Galing na kay Ron, Nong? Galing na kay Ron? Ah. Diyan ako sa ano, sa pier. Sa Pinamukan. Exercise lang ba, papawis. Okay. Dito tayo akyat. Yan na, akyat na sila. Taas. Yan na. Akyat. Grabe. Ah, kaya to. Ah. Papoy. Easy lang, relax. Relax lang. Ah. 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 Taas. Ah. Ah. Puro pataas. Ganda mga. Ah, puro pababa. Ah. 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 Ito naman. Akyat na naman, akyat. Akyat na naman ang Monte Maria. Ayan na. Ayan na. Na. Isa na. Isa na akyatan. Uy. Ang sarap mag-bike. Sarap mag-exercise sa bike. Pawis na pawis. Papayat ka rito. Pag itong ginawa mo exercise. Ah. Dali kang papayat dito. Tagaktak ang pawis mo eh. Mga akyatan sa bundok. Ala. Uy. Nandun tayo. Magdagdag para bumilis konti. Minsan.
Matag na to ah. Matag. Ay, ang magaang dito ah. Abutin naman natin yun. Ay, naku. Yun o. Paakyat na. Yun o. Paakyat na ron o. Sabi ko na nga ba. Pababasit ako. Ay. Kaya mo yan. Pagsubok lang yan. Aray, grabe akyat. Bundok talaga. Bundok talaga, bundok. Ay, ay. Grabe. Taas. Grabe. Monte Maria, malapit na. Malapit na siya. Paakyat pa to. Lapit na. Lapit na sa Monte Maria. Kunti na lang. Monte Maria na. Kunti na lang. Monte Maria na. Diretso? Akit ako ron eh. Pwede? Yan na. Monte Maria. Ayan na. Monte Maria. May daan pala doon. Monte Maria. Bakudan dito eh. Ano to? Parkingan. Dito nga tayo sa kalsada.
Dito tayo sa mga bata eh. Ah. Kaya Monte Maria. Kain muna kami, tapos magbike. Pagkatapos magbike, kakain naman. Bumulik sa loob. Ha? Hindi nga papakain.